kay maanga-anga. Dugat. Dugape, gado. Ano ba yun? Hi, good evening. Wala na tuloy. Nahanlugod din nga mga hihinaro kay hitak ko on screen ka mapairinit na lang. Ano daw natahan eh? Ano daw natahan eh? Init? Ha? Mainit? Bakit kasi may higaan ka pa eh? Ang init-init na nga eh. Huwag ka nang maglamig ay. Ano, maligo eh. Nainitan pa rin eh. Yung bangs mo kasi. Yan. Yung ang mamlindan, iyan mo. Yung kinaragan mo. Ibin bulag aba. Ngayon natin. Good evening everyone. Good evening. Good evening. Dito ako sa kwarto. Magla-live. Hmm. Madilaan yung paa ko, Momo. Masarap yan. Masarap yan, no? Masarap. Ha?
Thank you sa 3 million people in the house. Thumbs up sa inyo. Huwag niyo kalimutan ang thumbs up. Sino man dyan, magpakilala ka na. It's not easy to let go. Haglit lang maglalagay lang ako ng ano, patiwarik muna natin yan, baka makita. Sabihin ni sponsor. Shout out sa nakatambay dyan. Tapos na. Saklit lang. Pwede na. Pwede na. Pasensya na, nakasando lang ako. Mainit kasi. Habang di pa ako inaantok, kaya nag-live muna ako. Hindi. Maglalagay tayo ng cream sa kamay. Para hindi
kakain ko ng bagoong mamati na naman yung kumain. Makati yung ano, napaso ng mantika. Minalatan ko. Makati tuloy.
Hi, good evening. Justin Jill Vlog. Yahoo. Thank you, thank you. Kapatid na Just Angel. Tamsak na host. Thank you sa tamsak. Naantok lang ako. MLSO po. Ay, naku, naguluhan na ng utak ko. MLSO. Ano lang ako? Saan si Kuya Buboyog? Wala, tulog na siguro. Baka namamangka sa kabilang ilog. Sa ilog niyang dalawa. Update lang kasi ako. Tagal ko na rin di nag-ano. Andoon yun sa dalawa niyang ilog, namamangka. Tagal ko na rin di nagla-live. Siguro mga ano na. Ako nga eh. Pilitan lang kasi ako ngayon. Lumilit na yung subscriber ko. At matagal na rin hindi ako nagla-live. Siguro mga more than 2 weeks na. Pagtanghali kasi dito maingay dahil under repair yung bahay dito. Sa gabi naman tinatamad ako kasi pagod na maghapon trabaho. Ayan. Kumusta ang Dubai na si Delphin wala na. Saging mo kinain na naman. Ako nga ano na lang eh. Hindi na nagdagdagan, nabawasan na ng 7. Hindi ko alam bakit. Thank you sa pabiji-biji.
Naantok na ako. Kunti na lang, 2 minutes na lang. Ako'y magpapaalam na. Antok na ako. Midadada.
Bakit uuwi ka? Kailan ang uwi mo? Pwede rin naman magkita. Lapit lang naman ako sa Alabang. Sa Star Mall. Oh. Kailan ang uwi mo? Paano kung di ka payagan? One month lang. Kailan balak mong umuwi? Itong May? Pwede nang umuwi at wala nang quarantine. July or August. Ewan, sa August siguro baka, hindi ko alam kung matuloy ako pag bakasyon sa probinsya, at sana matuloy. Sige lang, okay pa yan, at least nandito pa ako. Bakasyon din naman, pa hindi puro trabaho, nakakapagod, no? Ano to, nahuhuli? Ay, nako, nahuli na. Uwi ako ng summer. May asikasuhin lang ako doon. Baka doon din ako mag celebrate na aking birthday sa August. Baka akala lang. Kaso yung mga bata may pasok naman na baka ako lang mag-isa. Wala kang pasok ngayon? Nasa bahay ka na ba? Daming ngayon, lamok.
3 PM na pala dyan, magpo-4, 3 PM. Dito 10:26 na ng gabi. Naisipan ko mag-live kasi ang tagal ko nang di nagla-live. Si ano nga, Manubag, di na siya nagla-live. May kinabibisihan siya. Nag-ano na ako eh. Naantay ko lang yung ano ko. At lapit na rin ako magpaalam. Naantok na ako. Aga ko antukin ngayon. Oh, tamad na. Tamad na talaga. Kahit ako, natamad na rin ako. Di ko nga tinitingnan yung revenue ko kung magkano na eh. Gusto ko pagtingin ko malapit na mapuli. Hindi pa nga ako nakakapag-open ng bangko. Tagal naman. Naantay ko lang itong ano ko. Hindi ko tinitingnan yung ano ko, revenue. Wala na rin akong upload. Minsan nag-upload ako, hindi katulad nung dati na panay ang upload ko. Na-upload ko na lang pag nagluto ako, i-upload ko ulit kahit pa ulit-ulit na lang. Magsasawa yung manunood. Tagal naman itong commercial na to. Hi, Ron Tutorial. Good evening. Yahoo, sabi ni Ron. Good evening, Ron. Salamat sa pagpunta sa aking live. Pero, salamat sa thumbs up. Hindi na ako nagpupunta doon sa mga nagla-live din para manguha ng ano ba na ay naku, nakakatamad rin. Ron, musta po, sabi na Justin Gel. Si Ron ay kaibigan yan ni Yupil, taga ano sa Cagayan de Oro.
Ako'y magpapaalam na sa inyo. Salamat Ron, salamat sa pagpunta. Salamat sa thumbs up mo. At sa'yo, kapatid na Just Angel Vlog. Ako'y magpapaalam na at ako'y inaantok na. So, matulog. Salamat sa inyong dalawa. Good evening na lang. Good evening. God bless. Bye. Good night. Bye, Ron. Regard kayo, Phil.